Amazing day mga ka-JMC. And so kung kayo po ay naghahanap ng mini mountain bike, ayan, so ang mini mountain bike natin is size 20. Ayan, ka-size po siya ng tinatawag nating BMX, no? Ayan po ay good for 8 to 12 years old o 14, depende po sa gagamit. Sa height ng bata, depende rin po yan. Bali, ito po si Shida natin is a size 20. Ayan po ay alloy frame na. Ayan, so usually kasi nakikita natin sa mga mini mountain bike is steel, no? Ito po, si Shida natin is size 20 na. So ano nga ba yung kagandahan niya? So si Shida natin, ayan po ay kulay red with black combination na may halong white, no? So sa frame nito, ayan, so kung mapapansin natin, ito yung nagustuhan ko dito, no, naka-smooth weld siya. Ayan, no, smooth weld. So walang bakas ng kahapon na pinag-weldingan. Ayan, para siyang carbon, no? Carbon look yung pagkagawa sa kanya. Pero syempre ito po ay alloy, then may drop out. Then bottom bracket niya silver bearing na. Then naka 1x. So parang semi-upgraded na siya ng katulad na sa mga mountain bike na mga naka 1x. Ayan, so quick release naman po yung seat post niya. Ayan, so adjustable po yan, napakahaba niya, no? Kaya kahit hanggang 14 years old, pwede. Ito po ay 25.4 yung size ng kanyang seat post. Ayan, sa mga nagtatanong, no? So stock pedal, ball bearing with plastic. Soft saddle, ayan, napakalambot ng saddle niyan. Then ito po ay naka 1x7 speed, XTLM yung kanyang RD. So 7 speed na sprocket, tread type, rim, alloy, yan po ay size 20 syempre. Sa gulong naman niya, yan po ay naka gum wall. Yan, size 20 po yan. Ayan, napakaganda ng forma. Dito naman tayo sa harapan. So ito po ang logo niya na Shida. Ayan, so WXIDA. So Weda o Shida. So comment down below kung ano nga ba yung tamang bigkas nito, kasi newly brand natin to. Ayan, so dito smooth weld, no, nakikita natin. So standard naman yung kanyang headset, 4444 yung katulad sa mga mountain bike natin. Alloy naman yung kanyang stem. Then ito po ay naka oversize, no, 31.8, I think yung ganon. So yan po ay standard na mountain bike size ng stem niya. So sa shifter niya ay naka Revo shifter na skillful. Revo shifter kasi pang Shimano, pero ito skillful patulad din ito. Single speed yung kanyang brake, single speed. So disc brake siya. So ito kasi yung shifter niya, no? So naka 1x, so wala siyang shifter dito sa kanyang crank, so sa likod lang. Yan, naka Revo shifter siya. Fork naman niya with a suspension fork. Yan, shock na tinatawag natin. Ayan, naka-disc brake. Ayan po, no? So yun po yung Weda natin o Shida. Yan po ay size 20. And so kung kayo naghahanap ng alloy na mini mountain bike, available po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Price po niyan, no, ay 5,500 alloy po yan. The same time sa mga walk-in, less 300 pesos pa. And so available din po yan sa ibang kulay. Combination siya, contrast color. Ayan po ay black red. Ito naman ay red with black, no? So contrast color po available sa atin. Available din ako sa kulay pink nito para kay ate. Yan po ay alloy, 5,500. Discount, less 300 pesos once na nag-walk-in po kayo dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Marami din tayo mga mini mountain bike. Ayan, so mga size 20 rin po yan. Mga single speed naman siya. So wala siyang shifter. Single speed po yan, pang kay ate, available din. Ayan, so napakaraming kulay na pagpipilian dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan po ay mga single speed na. Ayan, so kung naghahanap naman po kayo ng alloy na mini mountain bike, ayun na po. So yung alloy natin. So meron din akong steel frame. Ayan po pala yung mga steel, no? So meron po akong steel frame na mga mini mountain bike na may shifter na. Ayan, so ito po ay naka 3x7 speed si Jen. Ito naman si KMWG, apat na kulay po yan. May naka gum wall. Ayan, KMWG sa 5,000 pesos.
Ito naman na Gent natin ay 4.5. Ito naman mga mini mountain bike single speed natin ay 4,200. May isa pa pala akong BMX dito. Ayan, sa mga naghanap ng BMX, ayan po, available tayo sa Shiming BMX. Ayan po ay 4,000 pesos, less 300 pesos pa po yan, no? Once na nag-walk-in po kayo dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan po yung mga mini mountain bike natin na naka 3x7 speed. Ito yung sinasabi kong alloy na mini mountain bike. Ayan po ay smooth wheel din, kulay pink para kay ate naman yan. Then itong kulay na black with red, ito yung contrast na kulay ng isa. Ayan, so ito po ay same lang din sila ng specs. Ayan, so TY bike available single speed 3,900, 5.5. Sa mga pangbata naman natin, size 60 naman po ito mini mountain bike, available din tayo dito sa atin, no? Ito po available sa 3,800 itong Shiming. TY bike 3,600. Lahat po yan ay may mga discounts once na nag-walk-in po kayo dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Available din tayo sa mga kids bikes. Ayan po yung may mga kasamang training wheels pa, good for 4 to 8 and 2 to 4. Ayan, so meron din ako dito nga 8 years old to 12 years old. Ayan, mga with basket and carrier or di kaya may training wheel pa. Ayan, napakarami pa po yan dito. So may naka-display din ako sa labas. Okay, so yan po. So meron ako mga naka-display ng size 16. Ay, pang kay kuya, Hello Kitty para kay ate, Spider-Man. Then eto, may mga naka-display po ako sa labas. Okay, so maraming salamat po. Ayan, sa mga gusto mag-walk-in, punta lang po kayo dito sa JMC Bikes Bicol, located po sa San Francisco, Ocampo, Camarines.